Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ano ngani? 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 Napakiana hira. Ano ngani hit mabubulig hitat gobyerno. Haira magkadrudelain nga problema haira panginabuhi. Ano ngani hit aton mahihimo para makatabang hit aton kalugaringon komunidad. Ano ngani hit iyong mga pakiana? Pwes, aadinaan baton. Ha? Ano ngani? Ano ngani? Angin natong tikangan ito no sa nga agahin pag-i-exercise. Ring paman, galaw-galaw gihapon. Pero ada baha ato mga kapamilya, habokabularyo nira itong pag-i-exercise. Ano nga ni? Oray na lang ito panahonan to na among panahon na siya sa mga kuwan. Amo na sa rayo bisnin. Din. Ano klase ng exercise? Ano? Banyak. Sarado na. Banyak. Kaya ka nag-exercise? Para makuha mga paul. Nasayaw ako para mag-exercise. Ano ang klase ng sayaw? Cha-cha kaya ano mo, game. Maupay nga aga mga kapamilya, kanina nakita niyo ako nga nag-i-exercise tungod ito atong pagrimang rawani ng aga in kabay na health and fitness. Pero kanina ito na ako ning pakita in baga warm up pala adto kay niyan daw pa to na aton mga may babaruan nga klase itong mga exercise tungod nga magpapatudlo kita. Igagaw pod naton para kita may baruton iba-ibang exercise, waray ibahi Mr. Blue Kunos o sa nga fitness instructor, maupay nga aga sir. Maupay managa. So ito na, ano ba itong nakukuha itong pag-i-exercise? Damo na itong nakukuha rida. Kay number 1, anaton lawas, magiging healthy. Mawawaran naton stress. Tapos, kinawawaan natin ng gagawa sa kitang balhas. Tapos, nagiging kondisyon natin lawas. Okay. Ini ba nga pag-exercise, hindi ko ba itong bulig para di rin maging masakit mo nito sa katao? Oo, dakot bulig ini. Kay once kita mag-workout, mag-exercise, anaton muscle, na-build, kung sulat natin magpagasa, mapalos kita kuwan and fat. Okay. Kailangan natin mag-workout para may rayo kitang mga sakit. Bali na, nagawa siya tutulong, healthy lifestyle, para muscle build up, nga hitong na Lost weight. Okay, para may iba-iba na ito atong timbang. Nabarang ko gihapon nga maupay daw itong pag-exercise doon nga nakakapaupay itong mode. Tapos kung example, stress ka, naging naibabalik ito na yung normal nga physical nga itsura or itong panlantaw. Oo, to dito kay kung once stress kita, kailangan natin mag-workout, tapos bumuwas at atong balas para hindi kita ma-stress. So nabalikan natin kung ano natin pagmatanaga, nababalik it niya. Pagkita natin presko permanente. Oo, presko. Okay. Ito no sa katao, puto ba ano nga oras? Pira ka oras dapat mag-exercise? So natin pag-workout, minimum natin 45 to 1 hour. Okay. Amo natin minimum. Minimum ito, yeah. Once maglapos na kita ito, may stress naman kita ito. Okay. Stress na kita. Kung example kung aga, hay mas maupay haga o kung hakulok dapat mag-exercise? Mas maupay kada aga kay haga, kulang pa kita kinakaon. Kaya kung once adi na kita kulok, tika nga aga, odto gabi, damo na nakaon. Maupay aga kay kulang pa kita kinakaon. So adat maupay. Okay. So diri kita madako dayon. Pero diri ka ngon nga dapat before mag-exercise, magkikinaon o ano ba iha to kuan? So it maupay gid. Makaon ka anay, tapos mabubulmat nimo. Ma-exercise ka liwat. Okay. Para masusunog ito mga calorie kung may calorie. Pero ito no sa katao, pero okay lagi hapon hitong kulop, hitong gabi. Oo, okay lagi hapon. Basta, diri... Importante, maka-workout ka sa kadlaw, minimum 1 hour. Okay. Kung magsobra, na ito, overworkout na kita ito. ano't mga posibilidad na itabo? Ito, stress. Number 1 ito. May stress na kita, kapoy na kita duro. May limit ba itong dapat mag-exercise, itong edad? Waray limit. Ako kuha na 15 above. Amo taton kuwan, pwede pa mag-exercise. Ako boss, dire pa pwede. Itong may edad na, puto ba nga edad pwede mag-exercise itong tao? 50.
50. Oo. Okay. 50 above. Ano itong mga bubuhaton while ada nag-exercise? So number 1 natin, magka-cardio na kita. Cardio, magka-cardio kita ng 10 minutes para natin ma-stretch natin mga muscle. Kama natin mag-cardio, gamit kang treadmill, bike, elliptical. Tapos kama nito, pwede kita mag-workout. Ato kita i-boliwat. Okay. Patapos pag-exercise ito nung sa tao, pwede ka kumaon? Pwede. Pwede kumaon. Pwede dinalagan? Di rin na pwede. Kaya nag-workout naman niya. Okay. So, man yung pag-workout, ma-cool down ka man. So, waray na. Last na pag-cool down mo, last na mo. Hindi ka na pwede magdurdalagan, hindi ka na pwede mag-alasa, kaya nag-cool down ka na. Pwede uminom, tubig? Pwede uminom, oo. Okay, itong iba na, nagiging negative man ko ditong kwa kahit sample ko nung sige ko nung itong mag-gios-gios, mag-exercise ka o dalagan, o anong pamanting aktibidad, di rin dapat dayon mainom yung tubig. Oo, todo. Ay, okay. Itong iba, sir, ini nga example, nag-exercise na yan, nag-exercise na, tapos tigda lang nga maundang. Nasa rin itong iba nga, kung mag-undang ka, tawag ito, matambok ka. Tama ba lang ito, ya? Oo, okay. Once mag-workout kita, so natong pagkaon, na-maintain natin, may workout, bisa kita magkinonin damo, kaya workout kita, naboburn natin mga fat. Kaya once maundang kita, katapos, siglarat kaon, workout, sigurado, madako kagod. Kaya nawara naman ni mo workout. Okay. For example, mag-stop pa ako. Aminog ko yung nag-work up ako, tapos tawin ni, nag-undang ako, lapit ako lakabulan na dito. Pero wala, medyo maray man ako good dumako. Depende man lahi mo pagkaon, kung nami-maintain mo yung pagkaon, depende lang ta metabolism mo tao. Kaya may tao na gutela na kaon, matabok da yun. May dalat tao na bisan na pag kinaon, di rin madako. Di rin madako. Kung example, kung mag-stop, ano mat mga angay pwede buhaton? Na mag-walking ka nala, jogging, katawa sa iyo balay, pwede ka mag-exercise. Amo ito. Walking, jogging, okay. Sa iyo balay, kung may mga plates nimo, mga dumbbell, pwede ka mag-oral sa nala. Itong iba, karuyag magkamay din abs, tapos itong iba lahat naruruyag nga mag-slim, mawarat mga buhay ay. Pero damo itong mga pamaagi, paano ito makabot. Pero ano rin yan, pwede papabaton haay mo nga mga pamaagi, kung ano itong mga ngay pagbuhaton, para magkamay din maupay ng abs, mag-slim itong lawas itong mga sa tao. Nilagyan po itong pagbalik itong programa nga, ano ngani? So bada akong edad yan ha, waray ko ginaabat nga arthritis, dire ko high blood, nakagdonate pa nga ni kindugo, every 6 months nakagdonate akong dugo. Amo ito, baga, so far waray ko high blood. Nahadlok malat ako kay akong parents, mga kuan man ko dira, diabetic, tapos kuan, hypertension nira. Amo na kuan ako nga diri tak masugad. Chule niya na ngayon na akong pinaharayo. Agas. Amo na pinakaharayo. So far. Yan na amo ito kalbiga. Kung akong isang anak na kuwang ko diya, na magbabay kaya, although kay makurilo din kay mahal manggod, mga component din nga bisikleta, nganin, giling-encourage ko lagi ang magbike. Ginihi mo namon nga banding gihapon tamon pamilya. Amo ito nga, giling-encourage ko nga ako nasawa, kay baga na kulay. Amo ya nga, papagbisikleta ko nga ni, baga na akuan malatiya kay nadiri hiya, baga diri pa niya na ayon. Magapon, hinahinay ko, kaya akong damage sa akong gunshot wound, kaya akong injury, is sciatic nerve, makurin ako diya, di rin na nagre-respond na akong part na akong call, na akong paglagat, bagayan na pudyo. Hinahinay ko pagtuan, makarecover.
when you exercise, you look young, you stay sexy, you look handsome, di ba? Nag-workout ako para mag-gain ko yung figure na gusto ko, para fit and healthy, para malakas yung immune system, para hindi madaling kapitan ng sakit. Okay, balik kita din lagi hapon itong programa nga Anong Ngani. Okay, sir, may na po kung ayayak ka na mo. Kaya itong iba, basta kuno paniguro pag pinangalsaon itong magbugat, nagiging kausa in pagkakamay dahin na los-los o pagkakadahin na buyong. Tama ba ito, sir? Oo, tama ito. Kailangan, kung ma-workout kita, may danatong supporter. Okay. Tungod na natin ginpapanalsa na magbugat, so hiyaliwat, naubos. Kailangan magsusupporter good kita. Di nga ni naton break, pwede naton dublihon. Kunwari kita supporter. Supporter. Mahal ba ito yung agin bubutang Dire. May itong, may mas barato nga mapapalit. Okay. Among gipit ginagamit ko ng mga pang-basketball. Kailangan gipit nga rin supporter. Itong babae, kinanglanong giyap. Dire, mangod kailangan babae, di mangod nag-aalas at babae magbugat. So, an era, puro cardio man la, kasi nag-aalas sa maniran weights, an mag-gaan la. Okay. Sir, itong iba, tikang pala sakit, mag-exercise o mag-workout, itong iba tikang pala operation, itong iba naton ng mga mulo po disabled. May da ba separate la ba nga exercise? Oh, may da. May da namon program lot ito na ginahatag. So dito may mga lower back problem. May da namon exercise na nahatag lot tayara. Separate la ito lawat han mga magulol na mga nagwo-workout. How about itong tikang pala mag-stroke? Ito, kailangan maghinahinay ka lanay, magka-cardio ka lanay. Basta ma-develop. Dire ka pwede magtigda pag-alasa. Ano't mga posibilidad? For example, matigda ka talaga pag-alasa? Para stroke. So, kailangan man natin nanay magpapiti. So, kailangan natin magpa-personal training. Kaya natin trainer, hireton maaram ang mga exercise na ginahatagay mo. Hira dapat mag-una tapos masunod na itong pag-workout. Okay, yan na sir, damo itong mga mahilig, yan na, damo na gud ito naruruyag nga, siyempre magkamay dahin abs tapos ito, di ba? Maging slim. Paano ba naton na bubuhaton ito hiya? So, ang naton number 1, kailangan naton mag-diet. Okay. So, naton pag-diet, makaon kita ha morning, ha lunch, na evening, mabawas na kitang pagkaon. Dapat doon damo ta aga. Kaya aga, damo na taning bubuhatan aga. So dakon oras na bisan puno na tiyan, dakon oras pa na matutunaw iya. Afternoon and evening, wari naman di naman kita naglalangoy. So katurog naman kita. So gutin na naton pwede kaunon, pwede prutas na la, mga kamote, mga duma na la kung pwede. Siguro sir, pwede na kita i-demo hamon kung paano ito buhaton, itong pagkamay adahin abs, tapos itong maging slim. Okay yan na, para liwat itong mga karuyag, maging slim, may day papakita yan, hindi mo haton ni Sir Blue, kung paano ba itong buhaton para maging slim. Okay sir, at paano ba magtikang ito? So, adin natin treadmill. So, number 1 natin, walking lanay. Okay. Tapos, kumbaga, nahiyar na kita pag-walking, pwede na kita mag-jog. So, ano yan development, natin heart and lungs. Kumbaga, siyan pala, walking lanay, walking. So magtitikay mas malaki pwede ka na mag-jog. Okay. Maabot man yung pera ka, minuto o oras dapat? Natin minimum 10 minutes. 10 minutes medyo. Minimum natin. Sigurado, babalas ka na ito? Babalasan na good. Okay, katapos kanina kan walking and jogging, yan ang nila kita itong biking. Okay, ipapakita gihapon natin kung tipawon talaga itong pagbuhat ito. Para maigon natin abdominal, pati legs. Sige, mabinla kita. Oo. Okay. Tapos up, natin kuhan buttocks, up buttocks, bin. Okay. Para maigo natin
abdominal legs. Ano yung development to? Abdominal legs, tapos ano mo? Calves. Okay, sige. Up. Yan na. Dapat ba mahinay-anay or malaki? Oh, hinay-hinay lang, hinay-hinay, oh. Okay. Maabot pa na yung pera, maabotin minutos. 10 minutes 10 pa minutes natin, gihapon. oh. Pero dapat ba nga mas maunaan na walking and jogging before din? Oh, perminte ko diya. Yan. Karani ay nakita ko ang palo. Okay sir, yan na. Ipareto na ito mga kapamilya nga gusto magkamay din abs. Ano ba itong mga angay pagbuhaton? So, ang soda diya aton itiabo buhaton kan upper and lower abdominal. 10 to 15. Minimum na talaga yan. Minimum. Waray limited na oras. Waray tiyo. Okay. Ewan sa naton leg sa naton ginaalsa, anay igo naton lower abdominal. Katapos, anaton upper abdominal, anaton half body. Hindi na. Oo. Lower abdominal. Same gihapon, 15. No, 15. Lower abdominal, cross chest. Cross chest. Tapos, itong gamot, ano? Cross chest good, oh. So good. Okay. Basta upper body naton ginaalsa, anay igo, anaton lower abs. Kung kanina na ipakita natin ang pagkaadahin abs, yan na, paano ba niwat itong pagkaadahin na muscle build up? So amin natin bubuhaton, mag-shoulder na kita. Kung gusto natong sizing, anaton na alsaon heavy. Mabugat Sizing mo. muscle, mabugat para magkakada kita size. Number 1 naton shoulder. Okay. Pero man itong counting liwat? Anaton counting to 12. 12 gihapon. Oo, sizing tiya. Tulo ka repetition. 3 sets. Hindi talaga ito Oo, braso. anaton bicep, braso. Dali nga. Okay. 12 gihapon. 12 gihapon tiya. Pares gihapon na, bali 24. 12. Dire 12 la. Dungan-dungan man tira. Dapat So ano iya alternate pag 1 ada ma ihap counting wala. Tricep. Okay. liwat. 12 gihapon ito. Right side and left side. No. Okay. This one, yes. Ano yung support natin? Maging support yan. Kanina na ipakita natin kung paano ang pag-ada itong abs, tapos muscle build up, tapos itong pagiging slim. Pero may nakita gamit ng mga equipment. Mga machine, no? Oo. Pero paano ba, ano ba itong magiging alternative kung ikaw inaadto balay o opisina? Ano ba pwede mahimo kung wala itong mga equipage? Kung gusto natin mag-abs, pwede kita kumuha natin lingkuran. Okay, Stall, lingkuran. oo. So, Tapos, malingkod. malingkod lang kita lingkod. Okay, sige. Lower and upper abs niya. Sige, go. Okay, jak na, kapot na. Sugado. Straight lang. Hindi na talaga pwede. Siso. Buyay na. Baw mo. Straight. Okay. Baw. Oh. Amo naman ini. Triceps. Okay. Amo tiyan para abs. Okay, So, kung gusto natin para tricep, oh, di rin inalingkod. Sige daw. down. Close niya. 15 gapit yat counting. Waray na din ako po eh. Maya, 1 year na naglabay. So, kunwari natin. Kunwari na tambel, Oh, pwede kita gumamitin mineral water na may sulod. Okay. Side na ibin. God. Kailangan level yan mo shoulder. okay. God. Down. 15 gyapon ito ya. Pwede ba galunan? Pwede ba galunan? Ito. Kunwari minute, kuhan? Oh, kung gusto niyo mabura bugat, Depende na liwat. depende, oo. Okay. Tapos biceps.
Opo, di rin sugat ini ka daw. Biceps. Straight la. Nakalimot na ako. Dua, dapat dua naman. Sabay. Oh. Damo ito ni ba mga klase itong mga pag-exercise nga pwede natong pagbuhaton kung ikaw inaadaman ha gym, opisina o di nga ni ha balay. Inin nadipindi lahat aton kung tipaw na natin ibubuhaton para maging physically fit. Ako Ranulfo Docdocan, kutob itong sunod nga Sabado. Nilagay po itong programa nga Ano Ngani?